Bomba. Oh. Bomba mo. Sino? Natin ay sila Sir Alfred, mga motovloggers. So siyempre kasama ko si Moto Yorski. And shoutout pala sa team Pimalupod Ordaneta. Few inches later. Bale nandun na daw sila Sir Alfred sa dun sa Tayog. Okay, let's go guys. Ay, potatoes. Okay, sir. Good morning, sir. Basta. Si Pops Jeff. Ayan. Sir Alfred. Ayan, naka multi-estrada. Si Mr. Potatoes. Ayun, naka Harley Davidson, guys. Ayan. So, pupunta na kami. Nandito na yung mga kasama namin. Ayan. Sheesh! Dami guys. Tapos ang gaganda pa ng motor. Puro mga big bikes. Lalaki ng mga makina. 1000cc, 650cc, 636 and mga Harley. Ayan, kami lang ni Sir Ricky yung ZX25R. Ayan. So tara na guys. Let's go. Makakahabol yan kasi mga 1000cc ang mga kasama natin. Kunting pihit lang nila, talagang malalakas yung motor nila. Ayun oh. Okay, ito na pala yung CB400 na carb type. Ayan, tulin din. Okay. Yung mga kasama namin, Kawasaki, Harley. Ayan, oh, 400 Z900. Good morning, sir. Ayan, mga kasama namin magra-ride sa Maliko. Ayan, oh. Ito, sir. Ayan, oh. Ninja 400. Ayan, red. Okay, dami nila. Good morning, sir. Good morning po. Kasama namin pupunta sa Maliko, guys. GXS 1000. Ayan, 650. Kimco 400. Ayan, siyempre si sir multi-strada Ducati. Ayan, oh. Dami natin, sir. Sir Jeff, mga 30 siguro, no? O, bigyan natin ng sticker si Sir Jeff. Ayan. Okay. Let's go, guys. Oh, bro, sticker din. Boss Aldi. Okay. Oh, sali kayo sa vlog, ha? Panoorin nyo. Okay. Shout out. Boss, shout out. Oh. Shout out. Yan, oh. Shout out, guys. Standby sila. Standby na. Nice. Standby sila do para pag in case may rescue sila yung pupunta doon. Okay. Ano yan, ta? Sige, boss. Okay, pupunta na kami dun sa Maliko, San Nicolas, guys. So, Lord, gabayan nyo sana kami sa aming ride. 2023 first ride. Ayan. Gawin namin almost 30. Ayan. Mga sports bikes, touring bike. Okay. So, ingat-ingat, guys. Dami namin, oh.
Gaganda ng motor ah. MT-09, Harley Davidson, Suzuki CB650. Ayun oh, mga Team Brab Pangasinan, Team Pangasinan Brab. Dell. Jeez! Gulat ako ah. Lamig dito sa taas, grabe. Guys, dito na kami, si Sir Alfred kumakaway doon. So dito yung coffee shop ni Sir Alfred. So yun guys, papasok na kami. So magkakape tayo ng masarap na coffee. Ayun. Oh. Taga saan kayo, sir? Taga dito lang. Ah, taga dito lang.
Oh, thank you. Dalawa. Oh, sige. Ingat po. Sticker. Sige po, ingat po. Okay po. Dami namin guys. Bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Grabe, 33. Dami guys. Ayan o. So mga gustong punta dito, dito lang sa coffee shop ni Sir Alfred. Ito. Ayan. Ayan, shout out Kuya Din. Ayan. Yan, boss namin si Sir Alfred. Ayan. Mga tao ni Mami. So ito yung coffee shop natin, bro. Coffee shop. Yes, sir. Ang pangalan nito, si Mami Lynn, Bikers Camp. Bikers Camp. Ito yung tinatawag nating BRAP, Big Bike Riders of the Philippines Camp 1. Camp 1. So may camp 2 pa. We're planning to move into Daang Cavite. Kasi ito yung sinasabi ko sa kanila nun. Ang maganda yung view ah. Oo. Kasi ito, view dyan, view din doon. Yung lupa ko dito, bro, yun. Drone! Guys, managhanap. Sir. Yung ilaw ng sticker, hinahanap si Aldi. Yun oh, sticker sir. Ayun oh. Oh. Saan yung mga motor yun, sir? Doon? Oh, okay. Galing na kayo sa taas? Oh, sige. So, anong pan kayo, sir? Anong club kayo? Club ay 150. Yan. Oh, shoutout kayo, sir. Baka mapanood ng kasama natin. Oh, bati kayo, mga kasama natin. Naka-vlog to. Sali kayo. Ay, shoutout nga pala sabihin namin, si Alpi. Okay, oh, shoutout, sir. Shoutout sa misis ko na tinakasan ko. Okay, oh, shoutout po kaya din vlogs, ayan oh. Nalubat. May sticker naman. Sige sir ah. Ingat lang kayo, sir. Okay na. Right side po. Saan? Next kain muna tayo. Hindi pa tayo nangangusul kanina. Ay, madam. Eternity later. Okay, so may hihingin ng sticker. Bigyan natin guys. Ayan. Guys, oh, sticker, ano, ayan oh, subscribe na lang, okay. Oh. Oh, yun oh. So hintayin muna namin si Toby. Yan, para may kasama siyang pupunta dun sa taas. Ay, sige po. Okay. Oh, yun oh. Oh, ma'am. Pa-subscribe na lang po. Kaganda mo naman, lakas makaakit para ko. Baby, what's your name? Ako'y nabighani nung ika'y napatingin niya. No. Sa'yo ko lang ibibigay lahat ng makakaya ko. Bomba. Oh. Bomba mo.
Sino? Ayos. Okay. Oh, solid. Okay. Suabe si ma'am. Meron na ma'am? Ay, hindi po. Namimigay lang po ng sticker. Okay. Ay, sige, sige po. Sige po. Wala na akong gas, guys. Ubus na. Hindi totoo yan. Okay. Naku. Ang sarap. Sige po. Cute. Hello, baby. Go po. Tabigan natin bumomba siya. Sir, thank you sir. Oh, sige po. Ingat din po. May sticker na kayo, sir? Meron na? Okay. Ano ka nasisira, ulo? Okay siya. Oh sige, free. Free yan, sir. Basta ikaw. Ayos. Oh, sige po. Kaway na lang po. Sige. Ayun o. Yung mga nagbomba ng aking bike. Taga rito kayo, sir? Taga Biskaya kaya. Ah, Biskaya. Okay. Eh, di Quirino din po kami. Ah, Quirino. Ah, Quirino. Rider from Quirino. Meron pa pong isang. Okay, shoutout po. Meron pa? Oh. Okay. Sige po. Yabang-yabang nito. Oh. Sorry guys, sorry. Ajar. Alam niya, yabang mo.
guys. Pasensya na po kayo. Ay, sticker ma'am. Marami kong dalang sticker. Okay mo. Ay, Aldi. Okay. Oh. Sige ma'am. Oh. Kaway po. Ay, sir, sticker naman. Subscriber ako. Ah, okay. Thank you, sir. Thank you po. Okay po. Okay, dito na kami, guys. Pasensya na po kayo, maingay po kami, ha. Wala pa. Ah, see you. May sticker ka na? Ano pa? Oh. Meron ka ako dito ah. Meron ka na, sir? Oh. Subscriber ko pala si sir, oh. Bigyan natin ng sticker. Oh, may sticker na kayo, guys. Oh, guys, sticker po. Thank you po. Ah, oh. Hello, baby. Oh, ilang months na po siya? 1 year. Ah, 1 year. 1 year 1 month. 1 year 1 month. Parang kay Aldi, magwa 1 year din yung anak ko. Si Aldi. Mahilig sa motor. Oh, okay. Brum na. Brum brum. Ah. Picture? Ah, dito na lang ma'am sa green sa motor ko. Ayun oh. Oh, cute. 1 year and 1 month. Oh, binok. Apa yung naka-record, Mat? Meron ka na, di ba? Oo. Taga Singgan din, no? Oh. Po, sige po. Ni Sir Alfred. Ba't naka... Oo, ganyan. Ah, sige. Okay, sige ma'am. Buti may inukan ba? Natira pa. Okay. Balik. Naka-ano na yata ako dito. Oh, salamat ma'am. Oh. Bomba ka na lang ma'am. Ay, Okay. Pati ako, Ay. nakapalo. Wait lang mama. Wait lang sir ah. Wait lang po. Wala na. Ubus na. Sorry. Kaya wala ka ng gas. Ay, wala. Oh, sige po. Oh, shout out Team Solomon from Tayog Pangasinan po. ha? Tayog Pangasinan. Tayog Pangasinan, Team Solomon. Oh, shout out po. Okay. Kaway-kaway na lang guys. Sali na lang kayo sa vlog. Okay. No. Ingat po. Okay, ingat din kayo guys. Naubusan na yung sticker, next time na lang ano. Okay, so uwi na kami guys. Together my team de calidad with Alfred Watermax, Pasiando, and Motoyorski. Ayan, so salamat sa suporta guys. Ayan, so see you again sa mga hindi ko nabigyan ng stickers. Next time ulit guys. No, pasensya na po kayo. Ay, sagad bomba.